So hello guys, welcome na naman sa channel ko. Nakita niyo naman sa title at thumbnail na mag-unbox tayo ng hindi masyadong swak sa budget na gadget. So shoutout pala sa kaibigan ko na nagpahiram ng Note 10 Plus niya na hindi ko talaga ma-afford. Thank you so much. Baka naman yung Note 8 ha? Okay. So guys, samahan nyo akong mag-unbox at mag-quick review ng ating Note 10 Plus. So ito guys, ang box Note 10 Plus. Simple lang siya. Black box lang na may S Pen and then Note 10 Plus dito sa ilalim. So titignan natin kung ano pa ang mga laman ng box na to. Siya pa yung phone nila. So okay, bukas makikita natin agad itong phone. Pero meron pang isang box na nakalagay dito sa taas. Oops, ito na siya. Okay, meron itong Samsung logo. At meron din siya kasamang SIM ejector pin. Andito sa loob is ang kanyang quick start guide. Yun, quick start guide and then warranty card. Itong pa-free jelly case ng Samsung. Of course naman, kasi sa mahal ng phone na to, kailangan talaga mag-free kahit case na lang, di ba? So, okay. Tatabi na muna natin ito para matignan natin kung ano pa ang ibang laman ng box. So, ito guys, ang phone, si Note 10 Plus. So, ang kulay na meron tayo is ang Aura Glow. Ang ganda niya guys, ang ganda sa kamay, pero alam nyo na kailangang ingatan, baka kasi mabasag ko, wala akong pangbayad. At meron tayong kasamang power brick. So ito ay 25 watts super fast charging na power brick. And then meron din itong para sa S Pen na tool guys, para kung gusto niyo palitan ang tip nito at extra tips na din. So tingnan natin kung anong mukha niya sa loob. Okay, yun. So ito yun guys. Ito yung para sa S Pen. And then next, okay, meron din tayo mga kasamang ito is USB cable type C at ito kasama ng AKG earphones type C din siya guys ha. So meaning wala ng headphone jack si Note 10 Plus. So goodbye jack, hello Rose. Okay, so let's move on na dito sa ating beautiful Note 10 Plus. So, punta tayo guys ha sa phone. So, tatanggalin muna natin itong mga nakalagay na stickers. Stickers, hindi pala. Plastic pala guys. So, tanggalin natin ang plastic na nakalagay sa kanya. So, ang ganda talaga ng kulay niya guys. Parang hindi ko talaga ma-explain. Ito pa, kunin din natin itong sticker sa harap. So dito ko talaga masasabi guys no, na it looks premium and it feels premium. Sa ganda ba naman ni Aura Glow, di ba? Iba talaga guys. So kung makikita nyo, naka-curved edges sa guys no, at rectangular yung shape niya. So iba talaga siya pag tinitignan. And then kung mapapansin nyo, hindi ko alam kung makikita nyo, meron na siyang screen protector na nakalagay. So good job dun. Okay, and then tignan natin dito sa right side. Wala ka na makikita sa right side. Nasa left side na lahat yung power button at ang volume rocker. And then dito sa taas is microSD card slot and SIM card tray, expandable up to 1TB yung microSD card slot, and itong microphone. Sa ilalim is S Pen, speaker grills, yun, and then micro USB port and microphone. So, ang size ng Note 10 Plus guys is 6.8 inches. Screen na katulad din niya yung previous notes like Note 9 and Note 8 na nag-curve din sa edges niya. At meron siyang camera na
type na camera, no? Parang notch. Hindi ko alam kung notch matawag doon. Pero Infinity O design. So again guys, Infinity O design. Very good. So, ang front and back glass ni Note 10 Plus guys is Corning Gorilla Glass 6. Meaning, hindi siya madaling magasgasan ng keys or coins. So guys, sobrang nipis ng phone na to ha. Kasing nipis ng okay, huwag na pala. So okay. So ang Note 10 Plus guys ay may 6.8 inches Quad HD Plus Dynamic AMOLED Infinity O display na may resolution na 3040 by 1440 na may 498 ppi. So 19:9 aspect ratio at ang variant na meron tayo is 12GB RAM and 256GB internal storage. At ang processor niya ay Exynos 9825 at ang kanyang battery size ay 4,300 mAh at IP68 water and dust resistant siya guys. So, itatry natin ang kanyang in-display, fingerprint sensor at face unlock. So, unahin natin mag-register ng kanyang fingerprint. So, lagyan muna tayo ng pin, 1, 2, 3, 4 lang para mas madali. And then, i-register natin ang fingerprint. So, mag-scan na tayo ng fingerprint. So, masyadong harsh si Note 10 Plus guys ha. Mas gusto niya yung hard, no? So, natakot ako mag-press harder kasi nga baka masobrahan at masira natin. So, okay na. Fingerprint added. So, try natin agad kung mabilis ba or kamusta naman itong in-display fingerprint sensor ni Note 10 Plus. So, kita nyo guys, merong 1 to 2 seconds sa delay pero okay naman siya siguro sa pag-press ko lang. Try natin ulit. Yun. Ang next na try natin is ang kanyang face unlock. So, na-register ko na ang mukha ko kanina. So, try natin kung mabilis din ito. So, makikita nyo, madali niya mabilang ang pores ko sa mukha. So, okay ang face unlock niya. So, ito try din natin na hindi nag-stay sa lock screen. Diretso tayo sa home screen agad. So, yun lang. Oh, hi. So, kita nyo, open agad guys. So, okay na okay ang face unlock at in-display fingerprint sensor niya. So front camera naman tayo. Ang camera ni Note 10 Plus ay 10 megapixel f2.2 aperture at doon siya nakalagay sa Infinity O display design niya. At ang rear camera naman niya ay may 16MP f2.4 main camera, 12MP f1.5 to 2.4 aperture wide angle at 12MP f2.1 aperture telephoto lens. So guys, maraming salamat sa panonood ng unboxing and quick review ko kay Samsung Note 10 Plus. So please don't forget to like, comment, and subscribe. And see you in the next videos. So guys, ito pala ang mukha ng design niya pag nasa labas ka. So makikita mo talaga na very reflective ang likod niya, no? And prone din ito sa fingerprint smudges. Buti na lang at may pa-free jelly case si Samsung. At ang kanyang display sa harap ay kita pa rin kahit nasa labas ka na at mabilis din makarecognize ang face unlock niya. So guys, thank you sa panonood and see you in my next videos.